West Philippine Sea, dapat united naman tayo lahat dito eh. Kung Pilipino ka, ang West Philippine Sea part ng Pilipinas 'yan eh. So, dapat nagkakaisa tayo lahat dito sa issue na 'to. Magandang araw po mga Faxnatics. So welcome po sa ating special episode ng ating uh, Fax First Convos ngayong araw. Maparad po tayo dahil uh, makakausap po natin ngayong araw ang tagapagsalita po ng Philippine Coast Guard. No? Alam niyo po, bihira kasi nating uh, makita o marinig ang isang spokesperson na isang ahensya tulad ng Coast Guard na parang kakaiba yung tapang. Kung baga, minces no words when it comes to protecting our national interest, our sovereign rights dito sa West Philippine Sea. So I'd like to welcome to our facts first convos si Commodore Jay Tarriala. Magandang araw po sa'yo, sir. Maraming salamat po. As I mentioned yung nga pala no, paano ba ka nagsimula rito sa ano sa pagiging tagapagsalita ng Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea. Yes. Uh, specific to no, sa West Philippine, Philippine though, Sea. Specific to for the West Philippine Sea. Well, pagdating uh, ko no after my PhD and then eventually Uh, Admiral Artemio Abu, yung uh, sinundan ng ating Commandant ngayon, si Admiral Juan Hilgavan, Ang uh, binigay niya sa aking uh, designation is to become the spokesperson for the West Philippine Sea. Um, and of course, to be uh, yung uh, maging kanyang alternate sa National Task Force, West Philippine Sea. Hmm. So, that was um, 2022 nung uh, umupo si Admiral Abu. And then ngayon, of course, with the new commandant, itinuloy niya pa rin naman ang pagiging spokesperson ko for the West Philippine Sea when he assumed office last uh, October last year. Ikaw yung nagiging focal point ng ano, eh? nagiging target, in short, ng mga taong pinoprotektahan yung interest sa in China. Okay? So, how is the experience so far? Well, minsan disappointing dahil ang, ang issue ko nga parang kung makakabasa ka ng mga comments no, na ginawa sa social media, I don't know these people. Eh parang wala rin naman akong feeling ko wala rin naman akong ginawang mali, di ba? Uh, lalo na, what I'm really supporting is transparency, no? Para sa mga kababayan natin, malaman nila kung ano nangyayari sa West Philippine Sea, what is at stake for the Filipino people ng West Philippine Sea, and makabasa ka ng mga comments na parang out of the blue lang, biglang lalabas, tapos parang may galit pa sila, and uh, yun, yun yung nakakalungkot lang. Like what? Ano yung mga some of the worst uh, comments you've encountered on social media? Marami ng term na ginamit sa akin. Eh. Uh, bobo daw ako, okay. uh, common, stupid common, daw common ako, mga ganyan, ng mga statements. no? And uh, incompetent daw ako pagdating sa West Philippine Sea because I'm not a lawyer daw. Um, warmongering daw ako. Ako daw magiging reason kung bakit magkakalo ng world war. Uh, I'm provoking China daw. World War talaga. You know, world War. And then, uh, tuta daw ako ng Amerikano. Uh, CIA daw ako. So, uh, madami eh. Iba't iba. Samot-sari. Kaya sabi ko nga eh, kapag nasa meeting ako, tapos gusto ko lang gisingin sarili ko, Inahanap ko lang yung sarili ko sa Twitter tapos nagbabasa ako ng mga comments. Talagang uh, talagang magigising ka uh -huh. sa pagkainis ng sa mga comments. Pero ano yung ano mo yung yung feeling pag nakakabasa ka ng ganun. Well, per sa akin it's more of um, it, it makes the the job more challenging na siguro kung lahat na ng Pilipino mas tataas yung awareness ilan na lang siguro ang masisway ng China for misinformation. Siguro yun yung goal ko eh. Na lahat ng Pilipino, kahit pa sabi nila sa survey ngayon, uh, 70% na or 77% ng Pilipino na is willing to fight for this country. Ang challenge natin is makawit ng 100%. Eh. Kasi para sa akin, West Philippine Sea, dapat united naman tayo lahat dito eh. Hindi tayo magsasabing, hindi, mali ang ginagawa ng gobyerno na to. Kasi ang West Philippines nga, gaya lang pag-usapan natin kanina, no? kung Pilipino ka, ang West Philippines part ng Pilipinas yan. Eh. Hmm. So, dapat nagkakaisa tayo lahat dito sa issue na to. But unfortunately, that's not the case. No? Pero before we go to that, no, I'm curious sa personal response po sa mga ganyang ano. Kasi I've seen some of the comments against you. And they're very, very vicious. By nature naman ang mga trolls ganyan mag-comment. Ano, mag no? Pero may mga instances ba na napikon na kayo ng sobra? na nagtake na ng toll sa inyo yung mga ganong comments. Siguro one time, meron akong tweet na sinabi kong kakasuhan ko na talaga ng cyber libel. No? And then uh, hindi ko pa rin naman tinake down yung tweet. Uh, napag-isip-isip ko lang na parang it's not worth the effort na gawin pa to sa isang troll, 'di ba? Kasi imagine you will passu that process na magkakaso, mag ano wala rin naman siguro yung naniniwala sa mga sinasabi niya. So, yun na siguro yung pinaka-peak ng uh, emotion ko kung bakit na-tweet ko yun. Wala naman yung giggle na ba nasa kalagyataan ng trabaho or bago matulog, nakita mo, binanatan ako, matutulog na lang ako. Hindi na. Uh, na. Uh, Nakamubo na ako sa ganyan. Okay. Parang, uh, hindi na ako masyadong tinatalaban ng mga ganyan. Tsaka iniisip ko, uh, lalo na sa social media, hindi naman kasi totoong tao to eh. Pangalawa, iniisip ko naman kung totoong tao man siya, siguro may matinding dahilan bakit niya ginagawa yon. He should really be thankful sa akin dahil baka part na talaga ako ng trabaho niya. <laughs> Nagkakapera siya dahil sa akin. So, ganoon na lang iniisip ko. Wala nang galit. Iniintindi ko na lang. Or nabubuhay ka sa utak niya, rent-free. Oo, di ba? Pero how about your family? Hindi pa sila affected ng mga ganito? Ang uh, misis ko, siya ang aking talagang... nga uh, masugid na taga subaybay sa social media. Minsan naiinis siya, minsan nalulungkot siya na parang alam mo kasi yung feeling na you know the person personally and then alam mo kung alam niya na misis ko kung ano talaga yung objective ng ginagawa natin na to. And then of course dahil wife ko siya, pababasa niya yung mga ganitong comments. Nakakalungkot para sa kanya but uh, Piling niya naman, wala naman akong ginagawa ang masamang masay, mali. Eh. So, okay na lang din. Kanina, you made the distinction between comments coming from real people and those coming from... Trolls. Trolls, no? Pwede mga bots yan. Pag-usapan natin yung real people kasi may mga so-called analysts na mga pro-China na pag tinignan mo naman yung content, talaga hinihimod yung China, no? And they're very vicious also uh, against you. So, how do you deal with people like this? Well, iniisip ko na lang dun sa mga real people na to. Siguro ako na talaga yung trabaho nila. Uh, instead of uh, trying to respond sa mga issues nila, uh, inignore ko na lang. Dahil para sa akin, it doesn't make any sense. Lagi ko nga sinasabi, ang argument ko na lang, kung ang isa kasi sa pinaka main line nila sa mga argument ng mga trolls, ano eh, ako daw, niloloko ko ang mga Pilipino pagdating sa information na nilalabas ko. Ang iniisip ko na lang, wala naman sigurong Pilipinong maniniwala sa mga to kasi common sense lang. Bakit naman sila lulukoy ng gobyerno? 'Di ba? Pangalawa, kung ikaw Pilipino tapos magbabasa ka ng article nila itong mga real people na to. And then common sense ulit. You have the rational thinking naman. You're going to evaluate na yung sinasabi nila is a complete opposite lie nung sinabi natin. Parang sila naman yung nasisira doon, hindi tayo. Kaya natuto na rin akong i-ignore sila. Kaso, uh, bad news dyan, no? Uh, when you talk about disinformation distribution online, yung common sense, hindi siya exactly common, eh. Di ba? I, I, believe yung, ano, I agree totally doon sa sinabi niyo, Commodore. Pero meron pa rin segment ng ano, eh, population na... Walang common sense. Oo, tsaka kahit napaka-outrageous na information, paniniwalaan. Well, yan ang dahilan kung bakit we always reach out, no. Uh, we have been reaching out sa Philippine Information Agency, sa ating mga kasama sa academic to amplify yung messaging ng gobyerno na to. At we never really stop, no. Uh, kasama natin si ADG Jonathan Malaya ng National Security Council na hindi natin hihintuan ang mga area sa Pilipinas para makapagbigay ng tamang impormasyon. So far ito pala. Curious din ako, no. Kasi obvious naman na you're very bold in your statements uh, about what is right dito sa West Philippine Sea. And I haven't heard naman to be fair to you any out of line comments against uh, the Chinese incursions, no. Pero hindi siya common, no, yung ganyang temperament, yung gayung ganyang behavior or yung ganyang approach sa mga spokesperson sa mga government agencies including the Coast Guard. Sa ka, saan kayo humuhugot ng ganyang ano, boldness? Well, I guess it's because um, of the National Task Force. No? Uh, we look after each other. Um, Nagko-comment naman ang bawat uh, ahensya ng gobyerno na part ng National Task Force um, for me to formulate whatever ideas that I have. No? At kapag na tweet ko naman to, uh, I would also hear from them kung may mali or tama. So far naman, tumatama daw <laughs> yung mga sinasabi ko. So, the mere fact that the National Task Force West Philippine Sea It's an interagency task force and of course chaired by the National Security Advisor himself. Uh, para sa akin, doon ako humuhugot ng lakas eh. Na the moment na may sabihin silang mali akong sinabi, siguro that will only be the time that I'm going to reassess kung ano yung mga sinasabi ko pa. But so far, since I started um, doing the, being the spokesperson for more than a year now, in relation dito sa transparency strategy natin, So far, okay naman daw. Doon sa mga nagtatanong, including myself, no? Where were you during the six years of the Duterte administration? Kung saan yung administration na yun, talagang sumipsip sa China? Bakit hindi nadinig yung boses ni Commodore? Well, from 2017 until makabalik ako ng early 2022, I was um, doing my PhD sa Tokyo, Japan. I was with my family and... Uh, That's where I was nung panahon ng uh, nakalang administrasyon. Uh, so you are not in the same capacity? Yes. I was a full-time student. That's why I'm very thankful sa gobyerno sa Philippine Coast Guard and of course the Japanese government for supporting my uh, PhD studies during that time. Pero you were also monitoring the events sa uh, West Philippines Sea at that time? Yes. um I've been monitoring that kasi... Ang dissertation ko is also related with the West Philippine Sea. May gigil ba na parang ka na? <laughs> Gusto kong magsalita eh. <laughs> May ganun ba? Well, at some point, nirealize ko na ang, ang China kasi for such a long time, no? Uh, since they started doing those illegal actions in the West Philippine Sea and the entire South China Sea, nobody among the Southeast Asian countries really stood up and uh, tell the world na mali kasi ang ginagawa ng China. So, ito yung gray zone strategy nila eh, na, which I wrote also in my uh, dissertation, no? Na for you to be able to expose the gray zone strategy, for you to be able to oppose it, you have to expose it. Hmm. Uh, you cannot take the bullying alone eh, na ikaw lang mag-isa without telling the international community na ang China ginagawa to na hindi naman nila nalalaman. You have to publicize it para mapag-usapan ng Uh, international community and for the like-minded states to condemn and criticize China. Mm. in the fact that uh, at this point, at this time, you can freely express those opinions, yung official government position about the harassment by China sa West Philippine Sea, how much of this uh, is because of the policy of the new president? Well, ang, uh, the National Security Advisor, ja Eduardo Año, has uh, always been reporting to the president Um, all the incidents that happened in the West Philippine Sea, uh, binibrief niya ang ating Pangulo. And every time we decide to publicize it, of course, the, it's always supported by the President. And you can also hear President Bombo Marcos making the West Philippine Sea as an issue every time na nagta-travel siya overseas, no? Kahit sinong um, state leader ang kausap niya, lagi sinasabi, West Philippine Sea will always be ours. It will not be surrendered to any foreign power, no? So we can argue know, that the, the strategy of transparency in the West Philippine Sea can also be attributed to the president himself. In a strategy, transparency. Because yes. personally, I can't imagine your, the way you're talking about the issues now if you were doing this under the previous administration. Baka madalas kang hatake. <laughs> eh masha ko matapang <laughs> baka wala na akong spo hindi na ako spokesperson nga <laughs> <laughs> yeah, pala <tinanggal> na lang <laughs> daw uh, baka uh, one day lang or something no pero ngayon ba wala namang ganoon baka naman masyado ka na matapang commodore j wala namang ganoon um basta ang ibibitawan lang natin salita is always anchored on the truth so hmm. far naman lahat naman ng binitawan nating salita lahat yan totoo eh lahat nangyari all of those um incidents na inilahad natin sa publiko laging may resibo. Sabi ko nga, lagi ang may videos, lagi ang may photos. And secondly, kaya tayo nag-embed ng media. Noong mga unang buwan ng transparency natin, um, kami lang ang nagbivideo, kami lang ang nagpupoto, and I also do the talking. And then Or eventually, Coast Guard? Yeah, kami lang, uh, sa Coast Guard lang mismo. And then eventually, it was already discussed no, sa National Task Force na would it be better kung media mismo ang dadali natin doon as part of the transparency and they will be they will have their own uh, editorial independence no para gawin yung story so you have no say as to how media should cover it basta sasampa lang sila yes ang uh, meron lang tayong debriefing every time na bababa yung media kasi for example dalawang barko may apat na media na sumakay sa isang barko and may isang media na sasakay sa another vessel ang dahilan kung bakit we need to have a debriefing before they release their story of course iba yung magiging bilang nung Chinese coast guard for example dun sa isang barko lang kasi magkaibang location eh iba yung iba, nakita nila iba yung nakita nila iba din yung nakita ng kabilang barko so for us to have um a cohesive story na hindi sabog-sabog we have to sit down all together and then i'll ask the media who went on the other ship and the other vessel to tally kung ilan ng vessels ng china na nakita nila ano ang bound number, what are the incidents, what's the time. Mm. At least, not just on the government side, but even the media, they are aware of the entire story completely. So may videos din yung government may videos para insane. mayroong cross-checking. Mm. Yes. Uh -huh. So, pag ganyan, how how often do you embedding? Well, depends sa mission. Um, for example, we do embedding sa Bajo Um, Masinloc. Since we started the rotational deployment, And then for the resupply mission, since last year, nag-embed uh, tayo na resupply. And of course, the most recent one, katatapos lang din natin nag-embed ng mga media. Isa dun sa mga binabat ng mga Chinese uh, pro-China propagandist. No? Kinukulik ko pa yung term ko, no? hindi Chinese propagandist kasi expected yun eh. Mas, mas bad trip yung pro-China ano, <laughs> pro, pro -China China propagandist pro Chinese. na di o Pilipino. Isa sa mga linya binabato sa inyo, inclu including yourself, parang parang provoke nyo yung China. Tapos parang nilalagay kay ng bait na alam nyo namang ipiprevent kayo ng China, maglalagay pa kay ng media, basically calling for it. How do you respond to that? Alam mo, yun nga yung nakakainis na narrative. Eh. Paulit-ulit kayo yung sinasabi. Paano mo provoke ang China na ikaw magdadala ka lang ng media? Eh di sana wag sana silang gumawa ng mali, di ba? Hmm. Kung alam na nga nilang may media. At eh, saka eh, natin yun. Oo, oh, in the first place. Anong ginagawa kasi nila doon? That's our exclusive economic zone. So, so, yung argument niya ng mga pro-China propagandists na yan, yan yung nakakainis basahin eh. Na lagi ko ding itinatama yan sa ordinaryong tao. Let us not be swayed nitong mga pro-China propagandists na to. Dahil common sense lang ulit. O kahit wag na common sense eh, Usapang ano na lang eh. Kahit usapang kalye na lang eh. Di ba? Tayo, nagsasabi lang na ang China, nasa bakura natin, ang China hinaharangan tayo. Ngayon, i-explain na itong mga propagandis na to na tayo pa ang nang provoke. Hmm. Sa bakura natin. Sa bakura natin. Di ba? Parang naka, hindi ko ma gets yung argument na yan. And most people now, nababasa na yung ganyang konteksto eh. Na parang misplaced tong argument na to. Na bakit tayo mag-provoke? Eh tayo nga ang pinuprovoke. Hmm. Bakit tayo mag-escalate ng tension? And we are just on the receiving end ng escalation na ginagawa nila. Speaking of this uh, pro-China propagandist, since meron naman national task force, no? merong NSC, merong Coast Guard, and other agencies, meron bang effort to not just unmask them, but to also better understand and also expose perhaps possible sources of funding? Hindi naman siguro ano lang yan, no? It's also possible, baka naman they're just doing it Uh, from the goodness of their hearts. <laughs> Pero baka naman kasi may nagpapagalaw, ba? Diba? May nagpopondo. Is that part of the inquiry na tinitingnan niyo? Well, I think uh, there are concerned government agencies na na tumitingin dito. No? Um, again, that's part of the intelligence job. Um, but I don't want to put into details kung okay. ano man yung uh, effort. Na. Pero meron. Yes. And how widespread is this? Tingin ko naman, malalim-lalim na rin ang uh, ginagawa nilang ganitong uh, activities. No? You can see it from, from the columns that they write, not just uh, from the social media. no. Uh, imagine, pagsulat ka ng isang column na maglalabas ka din ng mga confidential documents and it makes you also wonder kung paano niya nakuha yan. At you, you're going to write something countering the position of the government. Mm. parang yan yung mga nakakapagtaka eh Mukhang well, may nag-feed kung may nag feed or in the first place why would you leak such document pero ano yung nasa conversation so, sa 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 grupo nyo, sa task force on how to better deal how to better deal with these people well we are uh, pushing for the foreign interference act no uh, gaya ng uh, uh, batas na meron ng mga ibang bansa no para makita natin itong mga foreign inter interference operators na to Uh, at uh, ma i mean we can run after them no unfortunately ngayon kasi wala tayong ganyang batas eh pero may conversations with the uh, between let's say your agency and uh, me members of congress well the na the national security council is uh, reaching out to the members of the congress uh, for this particular bill to pass mer meron na bang na file or i'm not sure oh. i'll check again i'll check natin yan pero from your end basically identify naman yung mga to Identified naman natin to sir. Oo. Alam ko, identified mo rin. Oo nga eh. Parang hindi nga eh. Sino ba sila? <laughs> Ang hirap hulaan eh. Madalas din ako banatan eh. Kaya alam ko, identified mo sila eh. Hindi ko na lang pinapansin. Yung mga trolls sa at saka yung mga totoong tao. Oo. Kilala mo. Pero dito, kasi multi-layered yung battle na yan eh, no? dinig ko rin kayo before when you, when you spoke in a forum. Which one is more difficult from where you sit or stand? Yung actual harassment, yung dealing with actual harassment by China dun sa katubigan, o itong ano, propaganda uh, machinery nila? Ano mas mahirap i-deal? Para sa akin, mas mahirap i-deal yung, ano, yung propaganda nila, yung information operation nila. Kasi, hindi mo malaman kung how can they be able to penetrate the public opinion. Eh. Parang hindi mo siya hawak. Unlike sa, for example, Coast Guard operation sa West Philippine Sea. Alam natin na kapag dumating sa amin yung balita, totoo yung sasabihin mo eh. Hmm. Mas madali magsalita ng totoo eh. Hmm. Di ba? Ang problema sa information operation is, kahit totoo yung sabihin mo, sila naman may alternative from the truth, nang Hindi mo alam kung ilan talagang Pilipino, out of 100, ang naluloko nila eh. Hmm. At kung paano nila i communicate etong ganitong informasyon. And do you have an idea whether their influence operations are working or succeeding. Kung ang pagbabatayan natin is yung recent survey, I think we are winning with our information operation to counter etong uh, misinformation in China. Hmm. With the increasing number of the Filipinos now uh, supporting the efforts of the government and even willing to fight nga daw eh against uh, anybody in support of our um, independence, eh, talagang tumataas naman. So we can say we are winning in this battle for the information operation. How about yung component naman na baka may policy makers or legislators na bukang pinupush or sinusulong naman yung Chinese propaganda? How difficult is that in terms of dealing with that? Ako, honestly, ang tingin ko ngayon, ang mga legislators natin, whether they are from Senate, or Congress, mataas ang suporta nila pagdating sa West Philippine Sea. And they would probably look at it as a political suicide if you're going to run counter dito sa effort natin ng transparency sa West Philippine Sea. Although alam natin, may iilan pa din, no? Uh, without mentioning a yeah. specific chamber of the legislative, no? Pero ngayon, the mere fact na tumaas ang pondo ng mga ahensya na nag uh, na may kinalaman sa West Philippines Sea whether uh, it's an intelligence fund or uh, MOOE no uh, it means ang kongreso natin ay sumusuporta sa sa coast guard or the armed forces of the Philippines kasi alam nila ito yung tinatahak ng public opinion ngayon eh oh. at uh, alam nilang masisingil sila pagdating sa usapin ng West Philippines. sa election sa election kasi uh, tama no Tsaka tingin ko malaking bagay in tone from the top ba? Diba? Kung yung presidente kasi very openly nagsasalita against Chinese uh, harassment, mm -hmm. medyo napapatahimik yung ibang mga pro-China legislators. Pero kung pro-China yung presidente, kasi hindi na siya magsasabi ito kasi <laughs> he's a spokesman, no? Pero nakita natin yun, eh, during the six years of the Duterte administration, may mga nagbago ng tono ngayon na legislators, pero ng panahon na yun, they were actually justifying the, the appeasement policy of the, of the president then, no? So malaking bagay din yung tone ton from the top, Yes, malaking bagay na ang uh, presidente natin mismo ang uh, nagbibigay ng direksyon natin pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Uh, alam naman natin ang Kongreso would always support whoever set, sits on the palace. no? So, ang policy niya when it comes to the West Philippine Sea, uh, really defined kung ano ang direksyon ng ating Kongreso. And secondly, I, I would still give credit no, sa effort ng National Task Force West Philippine Sea in uh, leading the transparency strategy for the Filipinos to be aware. Ito pala, explain sa sa mga viewers and listeners natin, Commodore. Gaano ba kahirap yung ginagawang resupply mission? Doon muna tayo. Y tsaka yung, yung maneuvers na dangerous maneuvers na ginagawa ng China. Well, mahirap ang ginagawa na maneuver uh, resupply operation ng uh, natin, no. Again, i, i ko lang Sir Christian, no? Ang Coast Guard ang resupply mission sa Ayungin Shoal is actually a military operation. Yes. Uh, the Coast Guard is just there to support itong resupply operation na to ng Armed Forces of the Philippines. But um, our main our main uh, obligation there is to make sure na itong maliliit na resupply boats na to will be escorted from Sabina Shoal going uh, towards the Ayungin Shoal. Sa BRP Sierra Madre. Sa BRP Sierra Madre. But not doon talaga sa location ng uh, Baypiscella Madre eh. sa so, may entrance lang ng ng uh, lagoon ng Ayungin Show kasi shallow area na yon ang kumuha so, na yung ano yung resupply boats lang ang makapasok ang coast guard sa entrance din makapasok dahil sobrang babaw na mm -hmm. so hindi maka maka float yung barko natin so ang problema dito ang Chinese coast guard and Chinese maritime militia every time we have the resupply operation they can deploy as many as uh, six to seven Chinese Coast Guard vessels. And then, hindi mo pa isasama dyan yung Chinese Maritime Militia nila. that they can also deploy as many as 15 to 25. How fast can they deploy? That's relatively fast. I mean, uh, from uh, Mischief free and um, in other areas ng uh, West Philippine Sea, they can already deploy those Chinese Maritime Militia vessels. Kasi nakaabang sila. Kasi nakaabang na sila. Okay. So, ang uh, difficulty natin dito is that every time na magre resupply na tayo mo moving towards Ayungin, ang uh, Chinese Coast Guard will always do those dangerous maneuver and uh, possible blocking operation for us to prevent the Coast Guard from moving forward and also being separated from the resupply boats. Isa yun sa mga targets, pinag iwi yes. So, usually, how many boats bang ano, ba? Boat? Ang uh, resupply boats, dalawa. And uh, the Philippine Coast Guard, dalawa din. Dalawa yung sa Navy? Sa Navy, they are deployed but not on the actual immediate vicinity kasi nasa malayong area naman sila. So Coast Guard yung pinaka-immediate backup pala? Yes. Okay. So pinaghihiwalay kayo? Pinaghihiwalay. Paka-explain I remember you this to me pero sa isang live interview, no? mas maganda ngayon eh. Yung, yung papaning ginagawa sa inyo? Yung ginigit-git kayo? Well, ginigit-git nila ang, for example, this the Philippine Coast Guard vessel and uh, the supply boat what the Chinese Coast Guard vessel will do is i-cut niya yung dalawa pag separate niya and then i i the drag niyang pa pa separate palayo yung dalawang barko parang babalyahin kayo parang babalyahin ang isa pang ginagawa nila na propaganda nila is that yung barko kasi nila masyadong maneuverable yung laging sinasabi nilang tayo bumangga no. so for example ang vessel natin is moving towards this direction ang gagawin nila, bibilisan nila. And then they're going to block us. All engines stop. Sumukan tayo bumanga. Yes. So, they're going to stop from there and then block us. Ang problema sa, sa dagat, hindi naman niya katulad ng kotse. Na pag nag-stop ka, stop. May drag pa siya. So, kapag na-drift pa siya ng ganyan, there's a possibility talagang bumanga. The only thing that you can do is yung ginagawa ng mga mga Coast Guard skippers natin, which we really have to give credit and recognition, yung seamanship skills nila, for them to at least make it turn, no? yung drift na yun, para hindi head-on mabanga. So, liliko sila, and then we're going to use yung fender na. And then, interestingly, noong nakaraang uh, resupply nga, makikita natin yung Coast Guard, nagkakandara pa na maglagay ng fender to prevent the collision from happening yung mga Chinese Coast Guard, nakahawak lang sila sa mga cameras nila. They're just continuously recording yung nangyayari. Ibig sabihin, for us, we are really preventing the collision from happening. No? On the part of the Chinese Coast Guard, they are documenting it because that's actually their propaganda. Ito talaga yung hinihintay nilang insidente na mangyari. Tapos nilalabas nila sa iba't ibang platforms. Yes. Pag nilabas nila na yun, sasabihin nila, the Philippine Coast Guard intentionally ram the chinese coast guard pero 'di ba we need to go back to the basic issue they had no business being there in the first yes. place diba? yan nga yung sinasabi ko na kapag ang issue na naman regardless sabihin na natin tayo bumanga or for the like, sake of argument for the sake, sake of argument lang no uh, ang issue dito ano kasi ang ginagawa nila doon hmm. 'di ba and that's a legitimate operation na kinakandak naman natin for the resupply What are what's the reason why the Chinese Coast Guard vessels are present there together with the Chinese maritime militia? So nga Etong no? latest incident dito sa resupply mission. So binomba ng tubig yung isang resupply boat, no? So what happened there? Talk, talk to us about it. Well, when the Unaiza May 4 was separated from the Philippine Coast Guard vessel at nakural naman yung Coast Guard vessel natin because of multiple number of vessels that they deployed You have uh, three Chinese maritime militia. You also have Chinese Coast Guard uh, trapping the Philippine Coast Guard vessel. So ang, it prevented us from trying to maneuver to support the resupply boat. Nung nahiwalay na siya, saka na siya binombahan ng tubig ng Chinese Coast Guard. Basically, in-isolate siya. In-isolate siya, and then saka siya binombahan ng tubig. Pinagitnaan. Pinagitnaan. Yung ganun ba? Yung sa rules sa ganyan, what they call it? Well, obviously, you know, this a uh, complete disregard of the collision regulation. Secondly, lagi ko ang sinasabi, the water cannons that are put on board sa mga coast guard vessels are purely intended for maritime safety. Mm -hmm. Meaning, we use that for um, firefighting at sea to extinguish the fire sa mga barkong nasusunog and not to intentionally, no, damage another vessel. The mere fact that the coast guard is created primarily initially for maritime safety, dapat ito sana yung ginagawa nila, no? yung safety of life and property at sea. But this time around, anong nangyari? Sila mismo yung sumira nung uh, resupply boat at nag-endanger ng buhay ng mga sailors dito. Gano'n ba ka-serious yung damage? Well, there was also a um, point of collision no? dun sa resupply boat. Nasira yung uh, kanyang aft sa likod. And then yung... Uh, parang yung windscreen niya na glass ay nabasag din lahat. Nag-collapse. Nung nabasag pa to, nagtalsikan yung mga broken glasses to no, sa mga crew. Kaya nagkaroon pa tayo yung mga injured personnel. Bubog. Mga bubog. Pag ganyan, anong, anong protocols yan? Bukod sa diplomatic protest, di ba pwedeng ano what, what, other actions can be taken? Legally. Well, on our part, no, uh, for the Coast Guard and the Armed Forces of the Philippines, we can just document this uh, make a formal report, submit that to the National Task Force West Philippine Sea, and uh, hoping that the Department of Justice and the Department of Foreign Affairs will carry out the necessary action in response to this incident. Dito sa sinasabi ng iba, bakit hindi rin gumanti yung Coast Guard, for instance, at bombahin din sila ng tubig? Ang guidance ng ating Pangulo, sir, no? every time na meron tayong mga ganitong insidente, is that we have to maintain our temper, deal with them professionally. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, sir, sa mga nakalang interview ko din, ang Coast Guard, our intention is to only expose the aggressive behavior of China. Hmm. But then again, regardless of their provocation, regardless of their bullying, ang Philippine Coast Guard will still deal with them professionally. We're not going to be uh, swayed para i-escalate ang tension, tapos babalikan na naman tayo ng na China, na ang Pilipinas na naman nag ang nag-escalate kaya tumasang tension. So, as much as possible, we don't do those kind of actions na ginagawa nila. We deal with them professionally. Yan ba yung ano, acceptable? Or Although, alam natin mali yan, di ba? Pero sa rules of engagement sa ganyan, hanggang water cannon. Well, sa amin, we use the rules on the use of force. Uh, since we are uh, not a military um, hmm. organization, we have the RUF, rules on the use of force. As long as... Uh, they're not going to use arm aggression against your vessel. You're not allowed to use um, arm aggression in return. Like what? What constitutes an arm aggression? So, for example, yung uh, paggamit na ng firearm. Na maril. They're going to use uh, their uh, naval armaments and fire at our own vessel. That's the only time that would justify the use of force. In warning shot. Hindi rin. Hindi pa kasama, hindi rin kasama. Kailangan tumama? Kailangan na uh, kailangan talagang tumama sa amin, no. Um, and then at the same time, ang uh, RUF natin dito sa Coast Guard has um, is is very conservative na no. Uh, as much as possible, we don't use uh, those kind of option, uh, especially kung hindi naman sila gagamit ng armed attack. Pero inga, eh, sana wag naman mangyari. Nandiyan yung possibility na this might escalate magkaroon ng unintended consequences, Baka may hindi lang masaktan, in the future may mamatay because of their dangerous maneuvers. so how is the government or the task force preparing for that? Well, definitely there there is already a contingency prepared by the armed forces of the Philippines. The mere fact that uh, we are also deploying our AFP uh, vessels, the Philippine Navy vessels from a certain distance is because of that that kind of contingency. Mm -hmm. How about yung operations naman ng, ano, ng, ng Coast Guard sa Bajo de Masinloc? Talk to us about the difficulties then. Well, for the Philippine Coast Guard, based on the guidance of the President no? and the uh, National Security Advisor, uh, na, na, ang issue kasi ng mga maingis na nung no, nakalangang inero is that they're also being harassed no, ng Chinese Coast Guard every time na nangingisa sila sa Bajo de Masinloc. Mm -hmm. This is the reason kung bakit nitong February, there was a, a statement or directive no from the National Task Force West Philippine Sea si Chairman, uh, Secretary Año. He directed the Philippine Coast Guard and B4 to have rotational deployment. Rotational deployment in a sense na kapag nandito ang Coast Guard on a certain number of days na pagpapatrolya at umalis kami for our own logistical concern no because we have to refuel and uh, those other issues ng logistics the BFAR will take over at sila naman ang mag-papatulya uh, mag, uh, sa water na to. Pero gano'n, ano yung, ano yung, up to what point yung kaya ng gawin ng BFAR o ng Coast Guard sa gano'n? Well, our um, our uh, clear uh, guidance from the National Security Advisor is that we just have to ensure that our presence is there. Kasi ang issue ng mga maing is mayangisdang Pilipino, kapag walang government vessel doon, regardless whether you are... Coast Guard or BFAR, uh, ang hinaharas nila, mga Pilipino mga Pero pag nandun tayo, ang pinag-uubusan ng panahon ng Chinese Coast Guard, <laughs> yung Philippine Coast Guard at BFAR. At least na... na at least na, nakapangisda na sila. Okay. Kung baga tayo naging shock absorber ng harassment nila. Grabe din eh. <laughs> Kayo yung nag -ano, yung tao dito. You, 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 allow the fire to be directed at you. Yes. You're, you're drawing fire basically. Parang kami, parang uh, we are diverting the fire to be fired at us, parang ganoon. Gano baka ano, gano baka rampant ng yung pangaras sa sa fishermen natin kasi isayan sa mga niyayabang ng Duterte administration eh no? Nakapangisda daw. Well, ang uh, mga Pilipino mangingisda, uh, until now no, uh, they can attest to this uh, for so many years no. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and the Philippine Coast Guard vessels cannot go near Bajo de hmm. But in this administration, we have tried to uh, go beyond yung sinasabi nilang red line na yan na bawal dumikit or lumapit sa baho de Masinlo. Uh, the Philippine Coast Guard and BFAR can come as near now with the less than one nautical mile from, from baho de Masinlo itself. Ibig sabihin, ganun na tayong kalapit. Translated ba yan sa more fish catch? Well, yes. Uh, because, ang mga Pilipino kasi, until now, uh, to be honest with you, hindi naman talaga sila nakapasok sa loob ng lagun ng Bajo de Masinloc. Because obviously, there are two Coast Guard vessels na nandun talaga sa bukana ng lagun. Nakabantay. Na nakabantay. So, hindi sila makapasok. Ang pangisdaan lang talaga nila doon is yung, im, yung buong vicinity ng Bajo de Masinloc. So, yun yung pinupuntahan nila. So, kung ang Coast Guard uh, or ang BFAR mga kalapit doon ng malapit na malapit na. At ang China Coast Guard doon, may deployment sila sometimes dalawa, sometimes isa lang. At ang pag-uubusan ng panahon is Philippine Coast Guard or B-5 vessel. Well, definitely, it would um, uh, uh, allow the Filipino fishermen ng mga isda rito. So usually, harassment sa inyo when you're diverting fire toward uh, you, gano'ng katagal yun? How many hours? Well, kung mag, uh, magpapatulya kami dyan ng 3 days or 4 days, Ganon din talaga sila katagal na nakikipag-ikutan uh, lang din sa amin. So makakapangisda in the meantime. Yes. Pero syempre, alam din yan ng anong, anong, anong China. eh no? Yung ganyang diskarte niya. Yes. And um, ang problema pa sa BFAR, for example, is that uh, they also allocate yung fuel subsidy. Hmm. So may mga instances na naglo-launch din sila ng rigid hull inflatable boats nila para i-drive away din yung mga uh, Pilipinong mangingisda na nakapila naman to receive yung ano yung fuel subsidy na pinapamigay ni BF. Tayo ba, given the limited resources ng government, efficiently pari, efficient pa rin yung gobyerno sa pagda-drive away naman ng mga uh, foreign fishermen na nangingisda sa ating exclusive economic zone. Well sa bahod din masin lock in the recent patrols natin. Ang uh, wala naman tayong masyado nakita dyan na foreign vessel no? Ang uh, nakita lang natin dyan ay Chinese Coast Guard and the Chinese Maritime Militia. But if we're going to categorically say na ang Chinese Maritime Militia are Chinese This fishing man. vessels then sila na siguro no? hmm. But um, with regard to actual fishing uh, according to the statements as well no ng mga Filipino fishermen Uh, sila lang din pala, talaga ang nangingisda na lang din dito. Pero hinaharas pa rin. Pero hinaharas pa rin. Sige. Siguro sa pagtatapos, Commodore, talk to us about the long game. No? Kasi mahabang bakbakan nito. No? How do you intend to win this with your policy of transparency? Ang National Task Force West Philippine Sea, we believe that the more countries that uh, would support us eventually would force China to adhere to the international law. Ito ang ating uh, long game strategy no for uh, for China to realize na those illegal actions provocative behavior bullying and aggression would lead them nowhere no uh, there's so much reputational cost na ikinatatalo nila dito every time we publicize kaya nga, galit na galit sila sa atin every time we uh, expose their Chinese the Chinese aggression in the West Philippine Sea so As far as the national government is concerned, we're not going to stop doing this. No? If China will not stop to continuously bully our Filipino fishermen to make it always difficult for uh, the Coast Guard and the Armed Forces of the Philippines to do the resupply operation, paulit-ulit lang din natin gagawin to. And we're not going to get tired of this. This is a long game that we're not going to uh, give up. Para sa amin, this, the, this is us holding the line for the next generations of the filipino kailangan na natin tindigan to ngayon kailangan na nating lakasan ang boses natin ngayon we have to take this opportunity that we have a president who is willing to stand up against china uh, sa mga susunod na taon hindi natin alam kung ano na uli ang magiging pulisiya ng gobyerno but uh, under president bongbong marcos this is the only thing that we are assured that we're not going to surrender a square inch of our territory to any foreign power And finally, what can you say to our viewers uh, and make them care even more about this issue? Kasi yung binanggit nyo, no? hindi natin sigurado kung sa susunod na administrasyon, ganito pa rin yung policy. Pwede mag-iba, di ba? Pero yung decision na yun, malaking bagay, ay nakasalalay dun sa mga botante rin. Well, siguro ang panawagan ko lang sa mga Pilipino, no? Um, kailangan nating i-consider na minsan kasi may ang mga Pilipino meron silang disconnect eh. nila na kung hindi ka naman taga you would care less. Dahil ang layo niyan sa iyo, eh, ang West Philippine Sea. Kung hindi naman, uh, kung hindi naman na ang mga magulang mo, you would also think na wala rin kinalaman sa ang fishing industry, no? Pero yun nga yung sinasabi ko eh. It's about time na kailangan nating malaman na ang West Philippine Sea, parte ng Pilipinas yan eh. At regardless where you came from whether you're Ilocano or you're from Mindanao or you're from Visayas ang West Philippine Sea partiyan ng Pilipinas eh dahil partiyan ng Pilipinas at Pilipino ka dapat magkaisa tayo dito Ngayon if we're going to have a united country no with all the Filipinos understanding what is at stake in the West Philippine sea, I think the most important patriotic duty that you can do in the time of election is to elect a national leader or any members of you know uh, our congress that would support our fight in the west philippine sea dahil ang laban ng west philippine sea hindi to laban ng administrasyon na to laban to ng lahat ng pilipino okay maraming salamat well said commodore j tarriala maraming maraming salamat thanks sir okay. yan po ang ating episode uh, nakausap po natin si commodore j tarriala maraming maraming salamat po sa panonood